Paris with this video. Kami sa Gongcha Challenge, milk tea drinking challenge with the Bohol vloggers, Bohol community vloggers. Tingnan natin baka nandito na sila. Dito sa Gongcha. Dito kami. Oh my God, maraming tao. Paano ito? Paano ito? Maraming tao. Paano? Andiyan sila na Yumi, oh, at saka si Jezebel. Hey guys, we're now here. At nandito sila. Asa natingan? Simon Carr Vlog. Simon Carr. Boys Toy. Boys Toy. Len lang mo, SMR. Ayan, silang duha. And then sila... What's up guys? J. Carlos TV. Ha? J. Carlos TV. J. Carlos TV. Yes, nandyan lang kaming lahat dito. Ay, mga kasama namin, wala pa kayo. Nandito kami sa Gongcha. Look at that. Tagal naman ng mga kasama natin. Filipino time talaga, no? Kasi merong event. May event dito. Kasi timing naman. Hala! Parang kilala ko na. Oh my God, sinalubong ako ni Yandal. Ang cute-cute niya pala. Ang cute. Yandal, andun na sila. Oh, ang dami nila. Parang close ko na siya. Parang close ko siya. Oh. Yandal. Kentel. Ay, yara there. Ayan siya. What's your channel? Baning Vlog. Ha? Baning Vlog. Baning Vlog? Ay, ang cute niya, oh. Cute niya, my God. So hi guys, it's your girl. So please don't forget to subscribe my YouTube channel, Baning Vlog. Yeah. Please write there so that they will know. Lagyan mo ng at so that understood na, no? And we are going to have a Gongcha Milky drinking challenge with our Bohol community vloggers members. We are here. They are nahulog lagi siya. Oy. Pilit sa karon. And then, ayan sila. Oh. And then, ayan. Ayan sila. Pistoy. And then, Baning Vlogs. Baning Vlogs. Ayan sila. Kukuha lang ng mainom. Just na lang yung borsa. Wait. Tagal ng pila, guys. Ayan na mga contestants ko. Ayan. Ayan sila ngayon ng first batch. Nawala yung isa. O, bakit nawala ka? Dalawa ay